Samantala sa good news naman po natin, naku kayo ba, may mga naiipon po ba kayong mga basura sa inyong mga kabahayan? Maaaring palitan po yan ng bigas sa bayan po ng Umingan. Ikwento mo ang good news na yan, Idol Tita Ronnie. May bigas sa basurang naipon sa mga kabahayan sa Umingan. Matapos ilunsad ng lokal na pamahalaan ang programang Basura Mo Palit Bigas, isang inisyatibong pangkalikasan. Maaaring ipalit na mga residente ang 100 peraso ng Tetra Paks ng juice sa 1 kilong bigas upang mahikayat na maging responsable sa pagtatapon ng basura at aktibo lumahok sa mga gawaing pangkalikasan. Ang nasabing programa ay bahagi ng mas malawak na advokasya para sa waste segregation, recycling at environmental awareness. Katuwang ng Umingan ang bayan ng Basista na kinikilala ng DNR Penro Pangasinan bilang modelo sa solid waste management. Sa isinagawang training, ipinakita ang iba't ibang paraan ng upcycling gamit ang scrap paper, joy packs, metallic foil packs, tarpaulins, glass bottles, PET bottles at colored bottles bilang materyales na gagawing kapaki-pakinabang. Nagpapatuloy ang programa sa iba't ibang bayan sa Pangasinan tulad sa mga Taram at sa San Fabian na nagpapakita ng malawakang suporta sa mga proyektong naglalayong isulong ang sustainable living at pangangalaga ng kapaligiran. Yan ang ating good news for today. Ako si Idol Tita Ronnie Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.